golden soil, dapat ano yung itsura niya? Pula-pula. Tapos, Di medyo buwag, malubag. Hindi mabuwaghag. Inyo, kapit ang lupa eh. Ah, Ito mo yan. ay, duhat niya. Maganda ng bulaklak. Mangga. Yung mga artist din yan ah. Oh, para i-ano nga natin, sample nga natin yung demo. Gamitin ko lang dun sa ano ko, sa YouTube. So anong gagawin natin dyan, kuya? Ito pa, yung pinakukuha kong isang seedlings. No! Doon! Nandun! So, yan ngayon yung dulo natin sa dulo ng isang seedlings. Panailip ko may isang balot din. Ayan, bulaklak. So Malaki. ang tawag mo dito sa pang-itaas na? Sayon kung tawagin. Oh, ito yung sayon ng Sayon mangga. ng ibang mangga. Ng ibang mangga. Anong variety ng mangga ito, kuya? Golden Queen, yung 2.9 kilos ang isa. Areha. So, Golden Queen. So, ito yung 2.9 kilos ang bunga. Okay. So, nag-grafting ito si Kuya Losino. Kasama natin ito sa trabaho. Yan ang ibinatin natin. So, ito yung... Hindi, padadala ko na sa iyo yan. Makita mo, yung babating ko. Grabe. Oh. Padadala ko sa iyo yan. Ayan yung mangga. Pero mahalos din na magkasya sa kamay niya. Oh. Ayan. 2.9 kilos yan. 2.9 kilos. Parang papaya na ito. Grabe sa laki. So tuturuan tayo ni Kuya Lusing paano idugtong na ito sa isang puno. Sinakalo. Ito yung dudugtungan natin. Patuloy niya. Puputulin ngayon yan. Alright. So, yan, ikakatubo yan. Areha ang pinakasayaw, dudukto natin. Kinuha, Oh, so, sa namumunga ng puno. Namumunga na. Okay. Ayan, gaganito rin yan. Okay. Yung mga dahon. Tatanggalin yung mga dahon din. Pero hindi ito tatanggal doon kaya pangit. Mataos. So lahat yan, kuya, tatanggalin? Lahat yan tatanggal yan. Within 1 week or 2 weeks, sibula siya. Vertical yan. Vertical. Okay. Ayan, personal ito na ginagawa sa harap natin. Okay. At idudugtong na ngayon. Kailangan malaki siya. Okay na. Tapos, kailangan may pambalot, kuya. Anong tawag yung pambalot na yan? Yan yung kuan, yung batting strip ng plastic. Ayan na yan, binabalot ng kuya. Ano yun, hindi, kahit hindi nalagyan ng lupa yan? Hindi pwede, pag nilagyan ng lupa, patay lalo yan. Ay, ganoon. Yung ibang Pero paano naman yung iba na pinapaugat nila? bukod yung paugat. Yun yung kung tawagan ni yun ang tawag Markot. markot yun. So okay lang, nilalagyan naman nila ng lupa yon. Ito, crafting naman ito. So magkaiba yun sa pinabalot ng katudulo. So ang bunga niyan, kuya, kung ano yung, alam mo, yung Hindi, sa dulo. dulo na. Sa dulo. Yung susunod din alisin mo. Talang mita. Para yan lang yung ano. Yan ang huwag mababasa yan sa ibabaw. Kailangan hindi mababasa. Para hindi magdulo.
So kailangan pala ito kuya, balot na balot ba? Oo, papalutan lang. Bakit po pag hindi na balot ang gusto? Ay, pag nabasa yan, Ano mo yan? Oo. patay yan pag nabasa. Ay, ganun. May tendency siya mabulok. Oo. Ganun ba? Oo. Pero ito, mapera na galaw. Kailangan hindi siya magagalaw. Basta hindi siya nagagalaw. Ito kailangan matakloban. Para, Pero maarawan okay lang. oo, Oo. Ayun, para hindi mabasa siya. para safety siya. Mga 1 week, nakita mo na yung sulo niya sa ibabaw. After 1 week. Oo, dahil huwag ka lang, huwag magagalaw yan. Oo. Pag nagalaw mo, patay yan. Tinutuloy ko ng bago. Ayun. Ano to, ibibigay mo na sa akin to, kuya? Para makita mo. Kung mamatay mo, makikita mo na. Oo. Kung pagkakalagay, Ba, binigay sa atin ito ni Kuya ano, Lusing, oh. mapapag-aralan Ingat niya. Oo. Abay, tatawagan kita. Ay, naman Sige, yung sige. pare-pare lang tayo 1 week. Oh, may sasabihin ka ba dun sa mga viewer ko? Madali lang Oo. pagka Oo, masyal paano? sila sa akin. Tuturuan Oo. ko sila. Okay. Pumasyal sila sa akin. Pagka mga padalwa-dalwa, 5, Oo. bibigyan ko sila naman pansarili ng pananim. Yun. Oo. Pupuntahan nyo lang dito si Kuya Lusing dito sa may anong lugar mo dito, Kuya? Barangay Tumaway, Oo. Talisay, Batangas. Ayun, Barangay Tumaway ha. Ayan, dito sa Talisay, Batangas. Ayun, yung kaibigan ko, puntahan nyo naman dito si ano, Kuyang Lusing. Ayan, napapanood nyo rin yan sa Kabukiran. Oo. Sa DCXL. Kasama ang partner ko dati, si Rodison. Rodison. Nasa Oo. DWIC kami ngayon. Oh, yun. Nasa dito. Mangga, sinasabi nila, pwede rin ba? Lahat ito- yung mangga lamang. Hindi pwedeng iba. Hindi pwede sa Santol. ibang Santol. santol. Hindi pwede. Mangga rin lahat. Mangga rin Sa lahat. citrus, pwede. Katulad ng pongkan, Oh, lokban, suha, mandarin, yun pwede. pwede maghalo-halo O sila. magkalo-halo yun. Pero kung mangga lang din. mangga lang. Pero kahit iba-ibang variety siya. Ibang variety. Ah. Ako meron dito. Eh, paano kung mangga? Dito sa Lanzones? Ano, solis lang, solis lang. Hindi pwede. So, nasubukan mo na yung kuyang? Oo, lahat. Galing ah. Okay.